na naaraw sa inyong lahat, ano? Yung pag-aaralan natin ngayon sa sitnayan.com ay kung paano ba na-derive yung law of exponent, ano? Na a to the m times a to the n equals a to the m plus n. So, medyo familiar kayo dyan, ano? I'm sure, ano? Dahil uh, napag-aaralan nyo yun high school. Pero, saan ba nanggaling tong law na to, ano? Bakit ganun? Bakit pinaplash yung exponent? Okay. So, try muna natin. Specific example. Ano ba ibig sabihin ng pag sinabi natin 2 cube? No? Kung familiar kayo sa uh, exponential notation, pag sinabi mong 2 cube, ang ibig sabihin niyan ay 2 times 2 times 2. So, tatlong beses mo i-multiply yung 2. Pag sinabi mo namang 2 to the 6th, 2 times 2 times 2 times 2 times 2 times 2. Okay? O, anim na siya. So, pag i-multiply natin yung 2 cubed times 2 to the 6th, Sorry, well, I mean, multiply lang natin to Yung tatlo. Yung unang tatlo. 2 times 2. Times 2. And then, doon sa anim. Yung pangalawa nating dito. So, ilan yun? Pag, pag, uh, pag ginamit natin yung exponential notation dito, ilang to ba yan? 2 raised to 9. So, kung mapapansin ninyo, in-add yung exponent nila dahil dyan sa proseso na yan. Okay? So, yung 3 at saka 6 magiging 9. Kasi ang 2 cubed ay tatlong 2. Tatlong beses minultiply ang 2. And then, yung 6 ay 6 na beses. So, 6 na beses plus tatlong be 6 na beses plus tatlong beses is siyam na beses. So, magiging isa nakikita nyo na siguro, ano? 2 cube times 2 to the 6th equals 2 to the 9th. Ito yung unang sample natin. Ano? Okay, so hindi lang yan sa numbers, minsan sa variables din. Ano? Halimbawa, a i Ibig sabihin ng variables na, no? Uh, generalized number, ibig sabihin, a, Uh, a squared times a to the fourth. Okay? Alam naman natin yung a squared ay dalawang beses multiply yung a. And then, yung a to the fourth is apat na beses. So magiging apat at saka dalawa. Anim na beses mo may multiply which is a to the sixth in the um, exponential notation. Sorry. Mukha sa kanya na, no? But it is a to the six. So, in general, okay, sabihin in general, yung a to the m, sabihin a times a, times a, times a, ilang beses to? m times, ano? So, general, gen general, kung well, ma-generalize na ito, no? Pwedeng 100, pwedeng 20, pwedeng 30. So, alam ang M mo dito ay 50, kunwari. And then, yung N mo ay 5 natin. Okay, so ang N mo, ah, A times A times A Okay, ang business manager dot, dot, dot maraming maraming agent din natin alam kung ilan. And this is n times. Okay, so big sa na m sa n, any any number yan, any positive positive uh, integer ano. So pwedeng mag substitute lang tayo n equals 20 kunwari. So ang ang law is to pag tayo ay nagmultiply na to, i-multiply natin yung kano kadami man yung h at kano kadami yung A dito, tsaka doon. So, ganun din, you know? multiply din natin yan. So, a times a times a times a m times hindi? Multiply din natin yung a times a times a m times So, kung pinagsama mo yun lahat, M dito na number of A's, N dito na number of A's, magiging, pinagsama, pinagsama na natin silang dalawa, A times A times A. M plus N. M plus N number of A's. Na ibig sabihin niyan, pag tayo ay nasa exponent na, so ito yung original problem natin. So, kung merong M plus N, na number of A's, kung meron kang 50 dito, 50, saka 20 dito, 70 na yun. Which is, ina-add mo yung kanilang exponent. Okay? Ibalay natin ito. No? Huh? So, this ito na yung law sa taas na sinasabi natin kanina. Ito na yung sa form na yan. Okay, so nakikita nyo yung kung saan siya nanggaling. Ano? The addition of uh, exponents, bakit siya ina-add? Because of the number of uh, times the base is uh, multiplied. Ano? Pero dapat pareho yung base niya. Ano? Pag a to the n times b to the n, ibang, iba naman yun. Okay? So maraming salamat at sana meron kayong natutunan.